Ano po mga kabayan, ngayon po magluluto naman tayo ng Thai green curry. So, ito po yung ating mga simpleng ingredients. Ano po tayong sibuyas. Ito po ang ating fish sauce o patis. So, actually ito po yung sekreto ng mga Thai. Yung lagi po silang may fish sauce sa kanilang lutuin. Then, ito po ang ating pepper and salt. Ang ating chili. Ang ating chicken powder. Ito pong ating garlic. And then, ito rin po yung ating palm sugar. So, ito pong dalawang to, patis at saka palm sugar. Yun po talaga ang sikreto ng Thai cuisine. And then, ito pong ating oil. So, ang ating coriander. Ating coconut milk. Ito pong ating Thai green paste. Green curry paste. Then, ito po yung ating talong na tatlong klase. Meron po tayong bilog na sinasabi lang yung Ilocano, yung maliliit na bilog. Then, ito po yung tatawag po na dito is Thai eggplant, as is pong maliliit. And then, ito po yung isa is yung purple color. Maliliit din siya. So, ayan. Ayan ang ating nabiling pero pwede rin yung pong gamitin din yung ordinaryong eggplant sa atin. So, ito po ang ating chicken. So, umpisa na po natin ang ating pagluluto. Ayan guys. So, we start with our oil. So, ito po ang ating garlic. Onion. Ilagay na po natin ang ating green curry paste. Ito kahit sa Chinese or Korean or no, Thai. I don't know if they have in the Philippines, pero as I said, dito ko siya sa malaking supermarket sa Manila. Meron silang section na foreign foods. Ano ko nakita itong curry, green curry. Meron silang red, meron silang yellow. Ayan. Kunti muna nilagay ko para hindi tayo mabigla. Manghang din to katulad ng red. So, lagyan na natin yung ating meat. So, ating salt. Chicken powder. Ating chili. Lagyan natin ang ating
patis. As I said, ito po talaga yung sekreto ng mga Thailander. Hindi nawawala sa kanila yung patis at saka pang sugar. Ito po the spice food. Atin talaga marami na rin ano sa atin. Mga foreign food, marami na mga Thai restaurant din sa atin at saka mga Korean, Chinese. So I'm sure, o I assume that makikita na natin yung mga ingredients na pinakikita ko po sa inyo. And then, lagyan po natin yung ating ano? Ayan. Ayan na rin po natin ang ating coconut milk. Bakit buo? Wala po kasi kami anong fresh coconut. Pero mas gusto ko yung fresh coconut. Kaya lang, mahirap pong hanapin ang fresh coconut. Kaya lagi nasa lata. Nasa pakang magagamit namin dito. Yan po. Yan. And then, ayan po natin maluto ng few minutes ang ating karne at ang ating talong. Pero ito po, hindi na mamatagal na lutuan. Kasi po ang nagamit natin is chicken breast. So, ayan. So, let it boil for a while. And balikan po natin maya-maya ng konti. Yan guys, luto na yung ating chicken at saka yung ating vegetables. Lagay na po natin ang ating coriander. So, ayan. Yan. Kain na po tayo, kabayan!